Kasabay ng bagong teknolohiya ay marami ang lumalabas na bagong transaksyon at dito naghahalo ang halal at haram katulad ng riba. Ang riba ay isa sa pinakamalaking kasalanan na kabilang sa pitong nakakapinsala sa tao kaparusahan ng Allah subhanahu wa ta'ala sa tao na gumawa nito dito sa mundo at sa kabilang buhay. Ang riba ay nakakawala ng baraka o biyaya ng pera. Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran, Tinatanggal ni Allah ang biyaya ng riba at pinapaulad ang sadaka. Tunay na di minamahal ng Allah ang taong mapagmalaking makasalanan. Nangyayari ang riba sa mga piling klase ng kayamanan. Nabanggit sa hadith, ang ginto sa ginto, pilak sa pilak, trigo as sa trigo, butil sa butil, datilis sa datilis, asin sa asin. Ay dapat pantay sa sukat, kamayang iaabot at kung ibebenta ang bawat isa sa magkaibang klase, kayo ay masusunod sa sukat sa kondisyon na ito ay kamayang iaabot pa rin. Ang riba ay dalawang klase. Una ay ribal fadal. Ito ay pagbenta sa parehas na uri ng pera na may sobra. Halimbawa ay pagpili ng isang kilong ginto kapalit ng dalawang kilong ginto na luma at ito ay bawal. Pangalawang klase ng riba ay riban nasia at ito ay dalawang uri. Una ay pagdagdag sa ibabalik na utang dahil sa palugit na binigay na nagpautang. Pangalawa ay katulad na nabanggit sa hadith na kung ibebenta ang ginto sa pilak, walang problema na may sobra ang pilak ngunit kailangan ito ay abutan kamay. Kung hindi ito agad inabot, ito ay riba. Ang mga papel pera ay papasok sa usaping ito kaya't hindi pwede na magpalitan ng isang daang riyal sa isang daang riyal kung hindi ito kamayang iaabot. Ang mga interes ng mga banko ay riba, hindi tayo dapat pumasok dito. Katulad ng paghiram sa banko ng pera at ibabalik ito na may dagdag. At isa rin dito sa riba ay na At ito ay pagbili ng isang mahal na bagay mula sa tao at ibibenta ito sa parehas na tao, ngunit mas mababa na. Halimbawa, umutang ako ng damit na may presyong isang libo na may intensyon ako na ibalik ito na ng hulugan. Ngunit itong damit na ito ay muling binenta ko sa pareha sa tao at sa presyong pitong daan lamang. At ito ay bawal dahil ang totoo ay ako'y umutang ng pitong daan ngunit binalik ko ito ng isang libo. Tayo ay mag-ingat sa mga ganitong traksaksyon dahil sa laki ng kaparusahan nito. Sinabi ng Allah sa Quran, O kayong mananampalataya, tunay na katakutan niyo ang Allah at isunod Isuko ang mga natitira sa maling tubo ng inyong pera kung tunay na kayo ay mananampalataya.